Welcome back mga kalamang Bisaya, Davao ni Bay. So, deliver tag kalinan mga lods. Tulo ra kabuk mga lods. Tulo ra ka order niya. Lunes, ito taro, Merkulis taro? Merkulis no? 29. Merkulis. O, Lunes ako ikumbati ni mga lods. Human karon. Mura pang isa ka adlaw, isa ka buok. Try na to ni Gwan mga lods. Mahalin eh. Mahalin niya pag-abot dito ah. Pero kani order na siya mga lods. So, ulit ka mga lods. Bakit to mga lods? Oh, buti ako asawa mga lods. Pero dungagan pa na ko lang isa. Yes. Style niyo ba? Test ako lods. Kita dyan ko sa imong gipost, alam mo ba? Ah, Kita dyan ako mo. dali. Rita Facebook mo ha. Oo, sige. Oy, the bossing! Naman yung mga lods, oh. Akong bossing mga lods, oh. Kana, nagmotor. Kasama mo lang dyan. Yawa ka! Isit ka, Merkisa! Animal! Kirnel! Uy, saan mo? Ha? Carlo Mix! Ano nga ito? Kalinan mo?